So, magandang umaga po ulit sa inyong lahat dyan. At ito po muli, si Sam, at welcome po sa aking channel at sa aking vlog. And so, this time po, ang aking pong vlog ay tungkol po dito sa aking anak na si Teroy. So, si Teroy po ay mahigit 6 na taon na po sa akin. 6 years na po siya sa akin. At ito po, anaunahang aso ko. Ayan, so, pre-lookban ka. Tiyana, mamaya, mamaya ka. So, meron pa po akong isang alaga. Si Tisay, siya po yung maingay talaga. At tiyana, dito po. Ayan. So, gusto po kasi nila na lagi silang hinahawakan. Tapos gusto nila lagi silang nilalaro. Ayan. So, ito po si Teroy, lalaki siya. At ito naman po si Tiyana ay babae. Ayan. So, maya-maya po, paliligo ako sila kasi araw po nilang ngayon ng ligo. Kasi, hindi na rin po magandang amin nila. Ay, pero regular po naliligo ha. Tuwing Sabado, tapos tuwing Miyerkules. Minsan, magsasabi sila sa akin na ayaw nilang maligo kasi malami. So, nauunawa ako naman sila. Ayan. So, si Teroy po ang mataray. Ayan, mataray po. Kung bakit po Teroy, ay kasi mataray po talaga itong aso nito. Mataray siya. So, hindi rin po ito nagalalapit sa mga hindi niya kakilala. So, maganda rin po itong nakagat. Kahit ako nakagat na rin ha. Pero yung mga agat naman, mga hindi naman masyadong grabe. Ayan, kasi hindi pa naman ako naglalaro. Ito naman po si Tisay. Ayan, si Tisay. Kung bakit Tisay ay dahil mas mapusyaw yung kulay niya. Ayan, mas light. Kumpara dito kay Teroy na dark. So, pag medyo yung katawan kasi nila, tama lang. Kasi ito may required na parang sukat pa, timbang. Ayan, so sila po ay mga mini pin. So, mas maliit po sila doon sa regular na size talaga ng mga pincher. Kasi may tinatawag na pincher tapos may mini pin. Mini pincher. So, ito po mga dogs ko ay mga mini pincher po sila. So, ito, makikita ninyo na napagkakamalan niyo sa na chihuahua. Nagpapalag tayo. Ayan. Ang alarm clock ko kasi tuwing umaga, ang ingay-ingay nila. Kula na lang tatukin yung bintana ko doon sa may kwarto ko. Kasi ginigising nila ako. Kasi nakasanayan nila na tuwing umaga ay lalabas sila para tumakbo-takbo. Ayan. Gusto kasi nila yung nilalaro sila kasi itong mga uri ng asong ito, very active sila. So, hyper, hyper. Pagka nakalabas talaga sila para silang mga kabayo, takbo-takbo, gusto nila kumikilos. That's why, hindi sila kinakailangan laging nakakulong. Ano, so, hindi sila pwedeng laging nakakulong. Kinakailangan nila na nagtatakbo, yan, para yung kanilang paa ay ma-exercise. Sorry, Teroy. Ano pa kasi sa'yo kung gusto mo? Ayan, sila pa lang ha. Ayan. So, itong mga aso kong ito ay malaki ang naging pakinabang sa buhay ko. Dahil sabi ko nga kanina, for almost 6 years kasama ko na sila. At sa mga panahon ako ay nalulumbay, nalulungkot. Sila na yung kasama ko. Then, syempre, nakakapag-alis din sila ng stress. At nakakatulong din para, yun, nagiging masaya ako. Ano, nagiging masaya ako. Kahit minsan talaga sobrang kulit nila kasi minsan hindi mo maawat. Minsan hindi mo maawat yung ingay nila, tapos yung mga kapitbahay ko. Minsan, ay syempre, yung boses kasi nila matinis, maliliit na masakit sa tainga. Yun. Pero pag tinignan naman sila, madami ng kukulitan kasi ang liit-liit nila. Tapos nakakatuwa pag tumatakbo sila. Nakakatuwa din. Lagi ko silang binibili ng atay, atay ng manok. Ayun. So half cook lang siya. Kung bakit, ay sabi po ng isa kong kaibigang veterinaryo, ay nakakatulong iyon para gumanda ang balahibo. Para gumanda ang balahibo nila. Kaya yung mga aso po ninyo, pakainin nyo din po ng atay ng manok. Ano. Tapos, sa isda, alam ko, pwede silang kumain ng salmon. Pero dahil mahal ang salmon, hindi ako bumibili. So dog food lang talaga. Yun. So mahina din sila sa lamig. Kaya kinakailangan, pagkatutulog na sila, medyo kinukulong po yung kanilang kulungan. Dapat ay hindi masyadong mahangin kasi sila ay lamigin. Ano, lamigin sila. Kasi makikita nyo naman na yung balahibo nila, hindi ganun kakapal. Halos yung balahibo nila is nakadikit na sa balat nila. Ayan, nakadikit na. Kaya sa grooming, hindi rin ako namang problema kasi ultimo, ako na lang yung gumagawa. Wala naman dito gumitik ang balahibo. Yung kukulang nila minsan sobrang haba. Yun ang ginagawa ko. So hinihinupuhan ko sila, pinuputulan ko sila ng kuko. At talaga dito, mahaba na lang kuko nito. Ano, bebe? Pag dumadating ako, sila yung una sumasalubong sa akin dito sa bahay. At nakakatuwa na kahit mag-iisa ako, may sumasalubong. Wala naman. Hindi, joke lang. So nakakatuwa lang dito sa gate na pag dumadating na ako ay sila yung maingay. So nagkakabulo na sila. Talagang ramdam na ramdam ko na mahal na mahal nila ako. Dahil sila talaga nagmamahal sa akin. Hindi, joke lang. Yan. So nakakatuwa lang ako na pagdating mo ng bahay ay may sasalubong sa'yo. Na sabit na sabit ko sila ay hawakan. Sabit na sabit ko sila ay laruin. Ano, yun. So ngayon naman po ay paliliguan ko muna sila. So tingnan nyo ko pa paano ko sila liguan. Tapos ano pa ba yung bagay na ginagawa ko na hindi naman ginagawa ng mga pangkaraniwang aso din. Ano. So, samahin nyo ako at panuorin nyo ako. Paliliguan ko na si Teroy at si Tisay. So, natapos na po lahat yung ating mga obligasyon sa ating mga alaga. At kung meron kayong mga gustong isuggest
at gustong i-comment sa aking video, ay mag-post lang kayo para mapakinggan ko naman yung inyong side. Ano. So, advice ko lang din kung especially doon sa may mga may alagang hayop na katulad ni Teroy, ay alagaan natin sila, mahalin, pahalagahan, dahil tiyak 100% at sobra-sobra pa ibabalik nila yung pagmamahal na ibinibigay natin sa kanila. Ayan, maging inspirasyon nyo din po ang aking mga alaga. So maraming salamat po, and huwag niyo pong kakalimutan na mag-like, mag-comment at mag-subscribe sa aking channel. Bye-bye!